Ngayon, maaga kami magdadive. 5:19 ng umaga. So, dito kami sa spot kung saan ako nakapana ng malaking GT. So, dito yun mga kaspero. Maraming mga bait dito. Kasama ko si Mr. Dali. Good morning, good morning! Dendo. Ayan, inagahan namin para kahuli kami ng pelagic. Pag maaga, maamoy yung isda sa tabi lang. Kaya, samahan kami. Let's go! Meron nga akong natanaw na isang moray eel dito mga kaspero, kaya kumuha ako ng isang triggerfish at binalatan ko para pakainin ito mga kaspero dahil nandito lang ito sa mababaw. Tingnan nyo kung gaano siya kagutom nung inabot ko itong isda sa kanya mga kaspero. Ayan o, medyo may kalakihan na yan pero palalakihin pa natin para in case na gusto natin mag-ulam ng moray eel, pwede na nating panain. Pero ngayon papakainin muna natin. Akala ko gutom pa mga kaspero kaya kumuha ulit ako ng isa para pakainin pa. Ngunit nung inaabot ko na sa kanya, hindi na niya ito pinapansin mga kaspero. Parang sold na siya sa isang triggerfish. Ayan o, nung inabot ko na, halos ayaw na niyang kagatin. Talagang inaamoy niya lang. Talagang busog na siguro. Kaya yung ginawa ko, naghanap ulit ako ng isang moray eel dyan sa gilid ng bato. At meron naman akong nakita at doon ko binigay itong isang triggerfish na binalatan ko mga kaspero. Pre, pagkatapos natin mag-adventure, hunting na tayo. At ito agad yung bumungad sa atin, isang good size na black tip shark mga kaspero. Talagang aggressive ito. Talagang lumalapit sa atin pero hindi naman nangangagat. Kunting galaw lang natin, umalis din agad sila. Kaya huwag tayong matakot pag ganitong sitwasyon mga kaspero. And also this time, nag-dive ako. Medyo may kalabuan or murky water dito sa spot pero ayos lang dahil yung mga hinahunt natin ng mga isda nandito rin, kaya hindi hadlang yung murky water sa hunting natin. At eto, nakapana pala si Master Danny ng good size na barakuda kaya bumaba ako. Ngunit nung bumaba ako, tumingin ako sa paligid dahil mayroong kasamahan na mga barakuda at nung nandun ako sa baba, nakita ko yung isang good size na tanggi kaya yun na yung tinarget ko. At sa pool naman, nung tinira natin mga kaspero, napakaganda ng pagkatama. Kahit medyo distansya sa atin, sa pool na sa pool pa rin. Ayos. Pagkatapos kong na-secured yung King Mac natin, bumaba ulit ako dito sa 15 meters lang ako pero merong lumapit sa atin na grupo ng Great Barracuda. Buti na lang, kung tinira natin itong good size na to, tinamaan pa rin kahit nasa likod. Good holding shot naman siya mga kaspero pero para ma-secure natin, hindi ko muna hinila ito. Hinayaan ko muna na humila ng tali at alalay lang yung paghila ko para makuha natin ito mga kaspero. At sa wakas nakuha na rin natin ngunit naputol yung video.
At this time, nakapana si Master Danny ng good size na tangigi. Malaki ito dahil umabot ito ng 10.4 kilograms mga kaspero. At malaki, kaya kailangan may second shot para secured yung biyaya mga kaspero. Ayos, meron na tayong tangigi ulit. Malaki pa. Nice. Magang blazing. Maga ba? Ayan. Hindi na tayo magpapahirap kasi late na tayo lagi eh. Binigay talaga sa atin. Monster. Laki. Ganito pala pag maaga pa yung dive mo dito. Kasalubong ka talaga ng lalaki oh. Monster na. Meron pa yan mga kaspero. Dadagdagan pa yan. Dagdagan pa to. Dahil malakas yung agos, bumaba ulit ako dito sa 19 meters. Talagang sumasabay lang kami sa agos para makahuli tayo ng mga pelagic. Dahil pag may agos, may mga pelagic. At eto nga, yung Great Barracuda, nagpakita ulit. Kaya tinimingan ko na mga kaspero para makuha talaga natin. Kaya ambush at saka kunting galaw-galaw lang. Bali, gawa natin ng technique kung paano natin mapalapit itong isda na ito. Kaya ayan, medyo sinishake ko yung pana ko para ma-curious yung isda at lumapit sa atin. At gawa ng paggalaw natin ng pana, lumapit talaga mga kaspero at humarap pa sa atin. Kaya wala nang kawala to. Tinira ko na kahit nakaharap mga kaspero. At ayun, sub-sub sa buhangin. Another dive na naman tayo dahil nakita ko yung mga triggerfish na hindi mapakali at meron akong napansin na mga mahahabang face. Alright, long nose emperor pala mga kaspero. Napakarami, meron pang kasama na mga surgeon fish at saka merong mangrove snapper pero medyo distansya sila sa atin. Kaya yung ginawa ko, nag-ambush ako dito para lumapit sila sa atin. Kung napapansin nyo, parang nahahawi itong mga triggerfish or pakpakan. Ibig sabihin, merong mga pelagic sa paligid at malalaking isda. At this time, naghintay ako ng ating target dahil pumipili ako dito ng mas malaking dugso o long nose emperor. Ngunit hindi talaga lumalapit mga kaspero, medyo distansya talaga sa atin. Ayun sana, sobrang laki. Medyo tumagal nga tayo dito sa ilalim at medyo malalim itong dinadive natin dahil nasa 21 meters tayo nag-ambush. At eto, merong napadaan kaya ito na yung tinira ko para hindi masiro. Ayos na yan dahil nakapana pa rin tayo ng long nose emperor at umabot din man ito ng 3.5 kilos.
Ayos na mga kaspero, dagdag sa mga nahuli natin. Isda dyan ano? Ang isda. Eto, grabe mga kaspero, napakalaking dugto tuna. Tingnan nyo sa slow mo, medyo distansya pa yan sa atin pero sa pool pa rin. Hinila talaga ako nito sa laot mga kaspero, at nung hinila ako sa laot, halos hindi na makita yung ilalim. At grabe yung tali na hinila niya sa atin, halos nasa 60 meters. Kaya dinahandahan ko lang ito pataas, ngunit nung nasa 30 meters na lang, napapansin ko sa tali ko parang may humihila na ibang isda sa dugto tuna na napana natin. Yun pala yung mga pating, kaya ayun, kinuha ng tax collector yung huli nating dugto tuna. Sayang, ang laki pa naman ito. At buti na lang, pagkababa ko ulit, napakaraming batfish. Ngunit eto yung the best mga kaspero, napakalaking cobia at ilang piraso pa yung nagpakita sa atin. Ngunit hindi ko muna tinira mga kaspero dahil baka hindi natin ma-stone shot at baka makawala mga kaspero. Sayang din, kaya umahon na lang ako at nag-ipon ng hangin para balikan itong grupo ng mga cobia mga kaspero. At dahil nakapagpahinga na tayo ng maayos mga kaspero, muling binalikan ko itong grupo ng mga cobia. Kung napapansin nyo, halos kalagitnaan pa lang ako, nakita ko na kaagad itong napakalaking cobia at yung mga kasamahan niya ay nasa gilid banda at meron pa dun sa may mga bato. Halos nasa 24 meters na ako nito mga kaspero, ngunit patuloy pa rin akong bumababa para ma-stone shot talaga. At nung tinira natin, ayos mga kaspero, sapul na sapul talaga. Talagang tinamaan natin yung pinaka-spinal niya dito sa likod, kaya hindi na masyadong nakahila dahil sobrang laki ng cobia na ito. At pag humila ito, talagang uubusin yung tali natin at mahirapan tayo sa pagpigil. Kaya mas maganda na tirahin natin or ma-fatal itong isdang ito para hindi na makapaglaban mga kaspero. At nung paahon na ako, binibigyan ko lang siya ng line dahil paikot-ikot lang naman siya sa ilalim dahil groggy na itong isda na ito. Driving talaga natin mga kaspero. Ang laki na cobia.
Bawat huli may respeto para sa kalikasan. Panalo. Story shot sana. Tinamaan yung pinakamatigas. Yung pinakamatigas tinamaan. Lumulubog na ang araw, bibitaw pa na, handa na. Tahimik lang ang paligid, sa ilalim buhay ang galaw. Hindi ito basta laro, dito sinusukat ang tibay. Lalim ng dagat kalaban pero puso ang tunay na sandata. Gabi ramal sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabi ramal, spearfishing, YouTube stories. Tunay na buhay. Ang laki mga kaspero. Kopya! Natutang sumisid mag-isa. Ah, Ayrtang at dun sa kanila. Pero ngayon di siya sumama. panalang lakas ng loob. Laban sa agos, laban sa gutom. Benching ko yan bro. Hindi uso ang shortcut, bawat isda may kwento. Bawat huli may respeto para sa kalikasan. Panalo. Gabi ramal sa ilalim ng alon. One breath, Good morning mga kaspero. Nakaahon na kami at ito yung nadali natin. Time check natin. 7:32 ng umaga at napakaagang biyaya. Ayan o. Napakalaking cobia. Tsaka long nose emperor. Pinapana natin. Oh, grabe. Laki. So titimbangin natin yan kung ilang kilo mga kaspero. Huli ni Gab. Nasa benching ko. Wait lang. Dito tayo sa kabila. Naku, lapas. Lapat. Lapat. Lalay. Hindi, habang. Ayun, sakto. 26 oh. 26. 26. Sinikin chat ko. 26 mga kaspelo. Spelo. Tagos. Ha? Sinikin chat ko. Uloy ko dito. Ano dito tumama? Nakakawala pa. 26 kg. Yung una nating napana 25. So ito yung pinaka PB kong cobia. 26. Alright. Ayan mga kaspero, kaliskisan na natin para ma-chop-chop at saka maibenta. Bali
Yung technique dyan is iinitan ng tubig para mas madaling matanggal yung kaliskis kasi sobrang tigas ng kaliskis nito mga kaspero. Ayan. Ipuhusan ng mainit. Si bro din do yung magkaliskis ulit. Ate, mga idol. Madali naman ang mamaw. Suba talaga pagkagabi raman. Swertihan lang yan mga kaspero. Pag para sa atin, makukuha talaga natin. Pero pag hindi, wala. Ayun! Ang dali. Kalagit. Sagad ang kalahati. Di uso ang shortcut, bawat isda may kwento. Bawat huli may respeto para sa kalikasan. Panalo. Gabi naman sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Yung kaliskis kasi nito mga kaspero, ayan o. Sobrang tigas talaga. Yan. Sobrang tigas yan mga kaspero. Pag nakakapit ko sa balat, hindi halos matanggal kaya kailangan may mainit na tubig para matanggal siya. Pero ano matigas-tigas. Diba? Init ng tubig. Ayan, stop mo na. Oo, na yun. Nakat na mga kaspero. Sa gitna. Yun. Grabe yung laman nito mga kaspero. Yan, napakasarap. Puting puti. Yung balat pa lang, sulit na kayo dito. Dahil napakakapal ng balat. Yan o. White meat. White meat. Kahit palipit, talagang malaman. Malaman ito, lang ito. O, bili na kayo. Order na, kayong order. Dito lang sa Barangay de La Paz. May customer natin na, oy. Talagang inabangalat, baka ito maubusan. Oh, ayun na siya oh. Baka maubusan daw, talagang binatay na. O, bili na kayo, bro. Tugo. 300 ang kilo po, 300. Tatay na, basta nyo na lang lulutuin. Hindi na kayo maglilinis. Basta laro dito, sinusukat. Kita nyo naman laman, oh. Ganda. Pakita natin. May nanonood na, bro. Meron na, tatlo. Pa-comment na lang kung sinong gusto. Comment down below, sabi. Comment down below. O, puntahan nyo lang din sa Barangay de La Paz, makalampas ng school. Campo Espino. Hanapin nyo lang din ang Campo Espino. Ryan Cueto. Natutong sumisid mag-isa. Ipon ang laman. Walang airtime. Tinig na, parang pata. Panata. Ang tawag sa loob ng pata. Panalang lakas ng loob. Ito, yari laman. Laban sa gutom. Hindi ka malansa. Di uso ang shortcut, bawat isda may kwento. Bawat
respeto Ang sarap ng balat ito. para sa kalikasan. Panalo. Available pa din eh. Sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabi ramal, spear fishing. YouTube stories. Tingnan naman ang laman oh. Ganda oh, gandang isda. Oh, ano pa hinihintay nyo? Bili na kayo! May saysay. Oh? Madang, tingnan nyo ang pinik niya, may laman sa loob. Oh? Ito yung masarap pati. Yan. Luto. Tupin. Parang ano sa pata? Sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Comment na lang kayo sa bibili. Spear fishing, hindi lang konti. May puso. Oh, isda! Live! Masakay ng inyong mga cellphone. Oh, tingnan nyo naman oh. Ah, sarap. Yan, baka mamaya, makahabol kayo. O, kumusta? Kalahati pa lang yung na-slice. Lati pa lang yung nice life, pero kuna. Oh. Laban sa agos, laban sa gutom. Ulo. Di uso ang shortcut, bawat isda may kwento. Bawat huli may respeto para sa kalikasan. Panalo. One breath, one dive, one shot. Diyan yung tama yun eh. Gabi ramal, spear fishing. Teka, saan? Ano? Okay? Yung. Ay, tama pala. Di, dyan sa gilid. Yan sa may puno, ayan oh. Yun oh, tingnan mo yung buto sa gitna ng ulo. Dinaanan ng shop. Yan yung pinakatama niya mga kastero. Yan. Yan oh. Yan. Yan, yun yung tama niya. Sa buto talaga. Oh, wala talaga patay kitingliran. Oh, puno itat bakog oh. Ano to atong bakog ka no? Wala mo. Huli lang yung ano nun. Nauna lang ang butas mo. Ilan daw kayo yung sa katabi ko? Dalawa? Dalawang pagitna. Oh, pag ang ulo, reject na yan. Tignan na to. Pinagmamayari na nito. Yan. May puso. Okay na yan.